Samantala, nakapag-uwi naman ng mahalagang kaalaman at estratehiya ang Alaminos City Veterinary Office, partikular ang Dog Pound Unit, matapos ng isang araw na benchmarking activity sa lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Ang aktibidad ay nagbigay ng mas malalim na pag-unawa sa mas epektibong pagpapatupad ng mga programa para sa animal welfare, responsabling pag-alaga ng alagang hayop at pagpapalakas ng ugnayan sa komunidad. Sa kanilang pagbisita, masinsinan silang binigyan ng briefing ukol sa mga programang may kaugnayan sa rabies vaccination, kontrol at pamamahala ng populasyon ng aso at pusa, at tamang paraan ng humane dog catching, restraint at rescue. Tampok din sa kanilang natutunan ang makabagong microchipping technique na ginagamit para sa wastong pagkakakilanlan ng mga alagang hayop, gayon din ang sistema ng citation tickets para sa mga paglabag at ang pagpapatala ng mga alaga sa antas barangay sa pamamagitan ng mga para-veterinarians. Nagkaroon din ng pagkakataon ng delegasyon na obserbahan kung paano tumakbo ang isang City Veterinary Hospital, Mobile Capone Clinic at Dog Pound na kilala sa mahusay at sistematikong operasyon para sa kapakanan ng mga hayop at ng komunidad. Bumisita rin ang grupo sa isang kilalang pribadong animal sanctuary sa Pangil, Laguna bilang bahagi ng patuloy na pag-aaral ng pamanang panglungsod upang tukoy ng posibilidad na maipasa sa naturang pasilidad ang mga asong kabilang sa euthanasia candidates alinsunod sa itinadhana ng Animal Welfare Act o RA 8485. Kasama rin sa pag-aaral ang posibleng pag-convert ng kasalukuyang dog pound ng lungsod tungo sa isang ganap na dog shelter. Ang benchmarking na ito ay inaasahang magsisilbing inspirasyon at gabay sa pagpapabuti ng mga serbisyo ng Alaminos City Veterinary Office habang patuloy na isinusulong ang isang makatao at progresibong sistema para sa pangangalaga ng mga hayop sa lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.